Kumusta mga studio? Kakarating ko lang, galing po ako ng palengke kaya nagutom ako. Okay. Kakain na tayo mga studio. So, bumili pala ako sa palengke ng mga prutas. Ayan, para kay Mrs. mga studio. Ito yung mga pinili ko ng mga prutas. Kasi baka naman may laman yung tiyan. Wow. Char. Baka yan ha? Baka magkatotoo yan Wish granted. Oh. Kain na tayo mga studio. Kasi mayroong nagpadala sa atin ng kanding or ano naman? Kambing, no? Kambing mga studio. Sobrang lambot na kambing. Pa, Oh, gaan ko ice cream. napayusan ngay ice cream sa. Advertise. Guys, yan, kuha sa Rodrick Bahaw. Yan. Ice cream, ice cream. Ano lang, gamay lang. Asa nila? Kamay. Sa chocolate. Ulit. Kamay na lang sa kalon. Kaon ka? Manang ka kaon? Wala. Ay, para ko. Yan, kasudyo. Advertise. Uy. Kahi nila. Tidi ka duot no. Nabawag ang kutsara. Anak lang, paisa ni. Kuwaan sa. Di yan ang ice cream mabag. Cara mo, nagbaw na. Sa. Saan nila ang gabi eh. Okay, Pides, kumbati na dito lang. Sa ingon. Thank you. Yan. Tara, kuha tayo ng ulam. Dito tayo mga studio. Kuy, para kuha dito, ano? Maraming salamat pala. Jervis Kandingan. Sila po yung nagpadala nitong kanding mga studio. Kalderita ni, mga kanding, no? Yeah. So, ayan po yung kalderita na kanding. Sobrang lambot daw nito, tsaka walang mabang langsa. Yan, tikman natin to mga ka-studio. Thank you so much, Jervis Kandingan. Ayan, sa lahat ng mga gustong mag-order, ilagay ko po dito yung kanilang FB page at saka yung number nila. Punta po kayo sa description mga ka-studio, ilalagay ko din po. Jervis Kandingan, man, so meaning sikat sila sa kambing. Oo. Kasi pangalan pa lang nila, mayroon ng kambing eh. Iukaya ko no. Parang meron diyang kuan sa ilalim oh. Ano? Carrots at patatas. Merong Ayun. carrots, merong Nagaso-aso patatas. pag yun. Aso pag yun, kaya giinit man. Ayan mga kasadyo. Ayos na siguro ni mo? Kuha? Ayan. Tapos na kayong kumain mo? Tapos na Ito lang pala yung nahuling kumain dito. matagal ka kasing kuan. Nakarating sa bahay. Okay. Yan, doon tayo sa sala kakain mga studio kasi doon talaga ako kadalasan makain kasi nanonood ng Netflix. Yan si Sax. Uy, Sax, naman ka Sax? Tanaw po ko. Tanaw ba ka? Naman ka niyo? Ayan mo. Sus. Alami na mo. Humot. Food. Wow. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Mga unta nyo, mga studio. Yan, grabe oh. Ano mo? Alo. Susumok gila siya mo. Alo. Kahumok eh. Tsaka maayos yung pagluto mga studio. Pagkalinis, maayos din. Kaya ka pala natagalan sa pag-grocery pang nagpatupi paday ka. Oh, siyempre. Nagpahikat pa pala.
Nagpagwapo pa dahil siya mga ka-studio. Yan o. Grabe. Kami yun. Malambot, malasa. Gabi, Jervis, Kandingan. Salamat po sa pagpatikim ng mga pagkain nyo. Message lang po sa kanang FB page. Wow, ang lambot. Hindi kong hirapan nguyain ba. Parang hindi kambing yung kinakain mo mga kasudyo. Sabi nga ni Papa kanina, parang hindi kambing kasi hindi daw amoy kambing. Malinis Wala na yung talaga. amoy kambing ah. Oo, malinis sa gawa nila, no? Sikat din sila man dito sa Naga, Cebu. Ang gusto mag-order, tawagan nyo lang yung kanilang cellphone number ba. Lagay ko sa description. Ito marami tang nilalakad ba no? Sarap kumain pagkatapos ba. Shout out para tayo Maya. Grabe na tao dito. Ilang oras kaya ito pinakuluan? Sans, ice cream mo. Kamay na lang. Saan? Oh, malapit na maubos pala. Sabihin mo, kain tayo. Kain tayo. Hintay pero wala nang laman. Nag-enjoy ko dito. Sarap talagang kumain ngayon, lalo na umulan, no? Mulan pa kanina. Buti na lang hindi kayo Basa? tumila na ba, no? Pag Kami ni Sak sasama ng malingke kami ba? Yes. Mayroon akong body. may assistant. Drink water, Biha. Kayo palang unang tumira nito mo? Oo, kami unang kumain. Ako yung nahuli kumain mga kasudyo. Sila tapos na kumain ma. Ang dami nitong pinadala ni Zero. Oo nga. Maraming salamat talaga Sir Jerby. At sa mga kasama niya nagati dito. Opo, maraming salamat po. Sa lahat po ng gustong mag-order, PM nyo lang po ang kanilang FB page. Pag timixi po yung nagbibideo sa akin mga studio, huwag kayong mag-alala. Kasi hindi pwedeng hindi pa kumain yan. Nauna ko yung kumain sa akin. Ang dami sila nag-comment man. Naglaway na yung nagbibideo. Oo nga. Ang totoo niyan, ako yung talagang atat na kumain kasi tapos na sila. Radyo di kanding. Papa. Murag pork. Oh.
Tinawa, bito ka si Papa og manok. Oh. Ay, manok. Yan po. Tubig mo na ko tapos start out na. Tubig na lagayan na ng absolute pero ang laman ito, mineral. Yung 10 pesos na mineral ba? So, ang panihapon. Shoutout muna tayo. Once again, maraming salamat Jervis Kandingan sa pagpadala ng masarap na kalderetang kanding. So ayan, shoutout po tayo kay Ma'am Jeneline Abad, Hi. Albert, Hi. Zandri Kamahalan of SM Ace Hardware. Hi. Shoutout boss. Shoutout Motaro Bilarmino. Hi. Shoutout Mabel Almazan. Hi. Shoutout Sai Glam Cabregas. Hi. Shoutout Almer Manggubat Pal Igot. Hi. Shoutout Maria Daisy Munaske. Hi. Mayroon pa palang Tampos. So, Maria Daisy Munaske Tampos. And shoutout Mick or Mike. Mike Lubaton from UEA. Shoutout din po kay Gisame Sangkala from Jensan. Hi. So yan po muna yung shoutout mga studio. Maraming salamat po sa suporta nyo po sa Bisaya Studio Family. So God bless po sa lahat. Kita-kits po tayo sa sunod na video. Bye-bye! Bye.